Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Sa'yo. Ano yun na? Joke. Nanay! Nanay! Nay! Joke lang. Nay, may balita po ba kayo kay Micaela? Wala eh. Umiiyak ka ba? Baka lang kasi may balita ka dyan. Hindi na niya ako sinasagot eh. Tinatawagan ko tapos sinachat ko, hindi na nagre-reply. Makinig ka. Kapag ang tao ayaw magpahanap, hindi mo yan mahahanap. Ganun ba yun, Nay? Mag-move on ka na. Total, okay ka naman na. Tsaka, kung kayo para kung kayo para sa isa't isa, kayo yan. Pag hindi, ano gagawin? Marami naman babae dyan eh. Nay, hindi naman ganun kadali yun, Nay. Mahal ko yung tao, Nay. Madali yan. Ikaw pa, kapakababaero mo. Pero nung hindi ka pa nababago. Nay. Ako, Nay. Mahal ko si Micaela, Nay. Pero mahal ka ba niya? yun lang. O siya, Nay. Basta magpadala ko next time, ha? Sabay, Nay. Sige, bye-bye. Tinitiis ko po yung lungkot ko, Lantits. Iba pala yung buhay dito sa Saudi. Yung iniisip mong siguro, okay lang yan, may pera naman, pero hindi pala ganun kadali. Kahit nga yung iba dito na masaya sa pamilya nila, malungkot pa rin eh. Paano pa ako? Nawala na si Micaela sa akin. Pero halos kalahating taon pa lang ako dito, nagka-problema po yung kumpanyang pinasukan ko. Oo, yun yung balita, bay. Magsasara daw itong kumpanya natin kaya maghanap na tayo. Buti nga yung si Kim, aalis ka na, Kim, di ba? Oo, kaya ang malas nyo talaga. Ako kasi may bago na akong work agad. Kayo, maghanap pa lang. Kaya dapat talaga may backup tayo. Pati sa relasyon ganyan, dapat may fallback tayo. May extra tayo para pag nawala ang isa, uy, may isa pa. Ganun ba yun? Ganun yun, basic. Buti pa kayo, ako, kakaumpisa ko pa lang dito eh. Ayun na nga, par. Teka, huwag kang malungkot. Lungkot-lungkot ka naman dyan, para ka naman di barako eh. Sabi mo, lalaki ako! Lalaki ako. Lalaki ako! Lalaki ako. Okay, may bibigay ako siya yung mga telephone number at saka email address ng papasahan mo ng bagong dito din sa mga kakilala ko. Same agency. Pero aalis ka na, di ba? New Zealand. Ibibigay ko nga! Salamat ah. Oo, pasahan mo lang ng pasahan yun. Pag di ka tinawagan, malas ka na naman. Ganun ba yun? Oo, antay mo lang nang intayin. Sasabihin sa'yo, tatawagan ka na po namin na pag di tumawag sa'yo, ikaw tumawag. Sige, salamat sa team. Kim, baka may bakante pa dyan ako. Hindi ka na. 5 years ako sa Saudi. Bawal letter B nagsisimulang pangalan doon. Ha? Bawal mga letter B na pangalan doon. Pinalitan ko na ng D. Bong yan eh. Dong na dong. Dong. Knock knock. Hostel. Dong. Dong oh.
Ayusin mo. Oh. Wala. Ano ba yung knock-knock? Ikaw lang nagpatay ng knock-knock na yun. Pero Kim, salamat ha. Oo, ipasa mo lang dyan. Huwag kang panghinaan ng loob kasi yung mantakin mo si Micaela nga na pagdaanan mo, yan pa kaya. Kaya mo yan. Diba, huwag na natin siya pag-usapan. Hindi, pag-usapan natin siya para mas masakit, mas mai-immune ka sa sakit. Ganun yun. Ganon ba yun? Ganun yun! Weh! Salamat ha. Hello, Nay? Hindi ko pa sinasagot. Ay, sagutin. Nay. Hello. Hello. Nay, no. Pasensya na, Nay. Hindi ko naman alam, Nay. No. Sasara na pala itong kumpanya dito sa Saudi, Nay. Anong nangyari? Ay, lugi daw eh. Paano tong... Anyway, may sakit kasi yung anak mo. Anong ulan mo Sige, ko anak, Nay? Ay, wala ka ba? Ay, wala ka Kapatid. anak? Inaanak mo. Kaya nga. Kapatid mo. Nalito na ako sa istorya. Sige, gagawa ko ng paraan. Pero huwag kang mag-alala at matitipid ko naman tong pera na padala mo nung isang beses. Paano ang plano mo? Mag-apply lang po ako sa iba, Nay. Sana matanggap ako. Pero may prospect na ako siguro. New Zealand. Sana nga. Kaya hindi mo na ako makapagpadala na yan kasi ipaprocess ko po yun na eh. Yun na lang yung natira kong pera na eh. Sorry talaga. Okay ka lang ba? Hindi po ako okay na eh, pero kailangan ko maging okay na eh para sa inyo. Sorry, Nay. Sige, mag-iingat ka dyan, ha? Salamat, Nay. Ingat. Miss you, Nay. Nabigla po ako, Colantis, dun sa balita tungkol sa kumpanya pinasukan ko. Pero ganun po talaga. Kailangan pang dumiskarte. At sa tulong ng aking mga kaibigan dito, may nauna na akong tropa sa New Zealand at siya rin yung tumulong sa akin. Nag-apply din po ako doon. At sa awa ng Diyos, nakalipad po ako papuntang New Zealand. Wala yun! Wala pa nga ako sinabi. Wala yun! Basta ikaw. Nabi sa'yo, ayan, magkasama na tayo, tol. Uy, high five! Salamat na. Peace bump. Salamat, Sabi ko ha. sa blowjob. Hoy! Hindi, mag-shot kasi nagiinom tayo eh. Salamat talaga. Thank you. Wala yun. Kumbaga, what our friends are... Ano yun? What? Basta, yun na yun. Oo, kumbaga sa Tagalog, aanin mo pa ang pagkakaibigan kung siya'y iyong aagawan. Ano ba yun? Ikaw talaga. Kim, tsaka babayaran kita kung ano man yung mga pagkukulang ko sa... Kasi Wala ka nakahiram namang din utang ako sa akin eh. Hindi. Hindi, wala na yun. Diyos ko, para 5K lang yun. Magkano lang yun sa dito. Ano ba pera dito sa New Zealand? Oo. Ano ba pera New dito? Zealand dollar. Oo. Okay. Pero, hindi, nakakahiya naman sa iyo eh. Basta tatrabahuin ko yan. Ayusin ko yung trabaho ko dito. Sige. Tatapos ka rin. Kim,
Oh. Edo, tapos na. Ayan, ang ganda niya na. Oo. Ano yan, gate? Bakit ano? Hindi yun yung ano. Honorable, bakit ba ang pangalan ng politiko dyan? Hindi. Nasa New Zealand tayo. Welder tayo eh. Ano ka Oo ba? nga, yun yung wini-welding eh, pangalan, honorable. Hindi. Paano to sa ano? Yung mga casing to ng ano dyan oh. Akala ko Kuryente. gate eh. Salamat talaga ha. Teka lang. May tumatawag. Basta kin salamat ha. Nakapagpadala na ako sa nanay ko. Ay, sa wakas. Anong sa wakas? Dahil lang. May tumatawag. Ba't tumatawag? Micaela? Hello? Mix? Hello? Oh, basta. Akala ko hindi na kita makukontak eh. Bakit? May problema ba? Balita ko nasa New Zealand ka na. Ah, Si mama mo yung nagsabi sa akin, tsaka yung mga kapatid mo. Kasi pumunta ako sa bahay nyo. Kasi nga hindi kita makontak. Yun, nalaman ko na nasa New Zealand ka na pala. Eh, ba't- Kamusta ka dyan? okay naman. Pero ba't ka pumunta sa bahay? Wala lang, dinalo ko sila. Siyempre, pamilya ko na rin sila eh. Ganun ba? Namiss mo ba ako? Oo naman, sobrang miss. Siguro ang yaman mo na, no? Ay, hindi ah. Pero, sure ka nagpagawa ng bahay eh. Saan kayo tumambay dyan? Pina-extend ko kasi yung second floor Oo eh. nga eh. Ang laki na ng bahay nyo. Happy ako para sa'yo. Ay, salamat ah. Pero, ano bang sadya mo? May sadya ka ba? Okay lang ba na tatawag ako sa'yo lagi? Kung okay lang. Para saan? Para makabawi ako sa'yo. Pasensya ka na pero okay na ako eh. Di ba ayaw mo naman sa akin kaya ayun, okay na rin ako. Wala naman ako sinabing ayaw ko sa'yo ah. Ano ba gusto mong mangyari? Alam mo, mahal mo ko. Mahal na mahal pa rin kita eh. Ikaw pa rin sa puso ko kaya sana maayos natin. Pag-iisipan ko. Okay lang. Bigyan mo ko ng panahon. Bukas? Agad-agad. Tignan ko Sige lang na. Sige, pag-iisipan ko. In-unblock na kita sa lahat ng SOCMED ko. Pati yung number mo sa Viber tsaka WhatsApp. Okay. Sige, salamat. Tawagan kita ha. Antayin ko yung sagot mo. Sige. Mahal na mahal kita. Okay, thank you. Mahal kita. Thank you. I miss you. Thank you. Sa lahat ng Metro's #1 Love Radio Basic